So guys, we are back na dito sa apartment and tapos na ako sa aking annual PE. Biruin nyo guys, ang bilis ng panahon. Noong January 28, nag 1 year na ako dito sa US, and then mag 1 year ako sa facility ko ngayong March 21. So part yun ng pagiging agency nurse ko na kailangan mag-annual PE. Actually, sa previous hospital ko din, sa Davao, same lang naman, nag-annual PE talaga. So, same lang din dito. Ang kaibahan lang guys, super dali ko lang talagang natapos. Actually, pumasok kami ng mga 8:05 kasi nagtagal muna kami sa parking, o nagstay muna kami ng ilang minutes kasi parang kaka-open lang ng clinic. So nung pumasok kami, ako yung unang pasyente. Kinuha lang yung insurance ID, tsaka yung aking driver's license, and then yung form ko from my agency about annual physical exam. And then yun, pinapasok na ako nung nandun na yung APRN. By the way, yung nag-check sa akin is yung Advanced Practitioner RN. So, ayun, meron sila nung mga ganun guys. Actually, hindi lahat ng nag-check sa mga pasyente din namin sa hospital is mga doktor, minsan mga APRN. So, ayun, para na rin silang doktor. So, yun guys, hindi ko pa alam ano yung results ng aking blood, pero so far, sabi ng APRN, okay naman lahat yung aking vital signs. Chinek niya din ako head to toe, wala namang mga abnormalities siyang nakikita. So ayun, finil upan niya na yung form from agency, and then mamaya daw mga hapon baka lalabas na din yung lab works ko. Yung lab works na ginawa sa akin is CBC. If nurse kayo or nagtatrabaho kayo sa medical field, alam ko may idea kayo kung ano yung CBC. Doon makikita yung mga red blood cells, white blood cells, yung mga ganun guys. Tapos CMP, doon naman makikita yung kondisyon ng kidneys mo, makikita yung mga CREA, BON, and then after nun, pumunta kami ng TJ Maxx really quick para bumili ng mga namin, naubos na namin ng mga essentials like facial cleanser, facial cream, mga ganun lang guys. Tapos uwi na din kami agad kasi magna-night pa yung asawa ko. So ayun, ngayon yung asawa ko is nasa baba. Pinupunasan lang ng mabilisan yung aming sasakyan. And then ako naman, magsasampay ako nung nilaban ko kasi naglaba pa ako guys bago kami umalis kanina. Napakahirap lang kasi pinalaming, yung hindi ako pinakain ng 8 p.m. So hindi ako kumain 8 p.m. yesterday until kanina 8 a.m. O yun yung instruction sa akin. So ayun, sumunod naman ako. And then binaon ko na lang yung breakfast. Actually, before kami umalis, nagluto na ako ng breakfast. So, binaon ko na lang yung aking breakfast. Yung asawa ko kumain na dito kasi nagkakape din siya every morning. And then, habang kumakain siya, yun, nagda-dryer ako. Naglalaba ako sa baba. So, ayun guys. Hindi ko pa alam kung ano yung gagawin natin, but I'm off today and maghihilata na naman ako whole day. Usually yung off ko talaga nandito lang ako sa apartment, or kami ng asawa ko nasa apartment lang. Nood lang ng mga Netflix, yung mga ganun. Kasi gusto ko lang chill yung ko. Tapos wala din naman kasi kaming mapuntahan kasi malamig. And by the way, pa-spring na guys. So araw-araw na. And excited na kami na mag-summer ulit kasi makakagala-gala na kami. Mas masarap nang gumala kasi mainit. So plano din namin magpunta ng interstate kung saan man, yung malapit lang, para alam niyo yun, mag-unwind minsan kasi puro trabaho na lang. So ayun guys, update ko na lang kayo kung may ganap. By the way guys, ito pala yung pinili lang namin sa TJ Maxx. Quick haul lang to guys. So ayan, bumili ako nitong lemon ginger turmeric tea. Yan. Para sa bloatedness. No caffeine yan siya guys. Then meron din pala kaming binili. Then ito din guys. Actually inopen ko na siya. Naka $4 lang siya doon. Masarap. Pistachio. Milk chocolate. So medyo healthy konti. Hindi talaga yung super magigilty kang kumain. So ayun,
Next is, ito guys, beauty blender. Kasi, na-miss kong mag-makeup. So, bumili ako $3 lang naman to. And meron akong nakuhang parang free na makeup from Sephora nung nag-order ako nung para sa buhok, yung Olaplex. So, ang daming freebies nun. So, isa sa mga freebies is yung mga sample size ng foundation. Then next guys, ito talaga yung pinunta namin. Kasi naubusan na ng moisturizer. Ng asawa ko ito. $3 lang din. Kasi nagmo-moisturizer siya. Kasi dito guys, pag winter season, nakaka-dry ng skin. Ako hindi masyadong nagda-dry kasi oily talaga yung face ko. Pero maganda yung skin ko lately, nung nagwi-winter. So ayun, bumili lang din ako nito. Restock na to guys. Nakabili din ako ng ganito before sa TJ Maxx. Maganda kasi siya. Pang ano lang. Palitan ko nung Olay na ginagamit ko na facial wash. Ayan, $3 lang din to. So, yun lang yung binili namin guys. And then, nag-crave yung asawa ko ng Starbucks. Sorry, maraming sabit dyan sa likod. Kasi, nag-laundry nga kami ngayon. So, ayan guys. Nagpa-Starbucks yung asawa ko. Tapos, yung sa kanya ito. Ewan ko anong flavor nito. Basta, coffee. Yung akin naman is chai tea latte. So, ayun. Hi guys, so we're here sa Walmart and nagtitingin ako ng mga clearance guys. Yan, clearance section tayo. So far may nakuha na ako guys. Mga mura na lang. Papakita ko sa inyo. Yan guys, cardigan. Naka-sale siya. From 19 down to 5. Tapos ito naman, dress siya guys. Ayan. From 19 din, almost $25 na lang. Diba? Hanap pa tayo guys. Actually, pumunta lang ako dito kasi bumara yung ano namin, toilet. Kailangan kong bumili ng pump guys or yung plunger. So, nakita ko marami silang clearance today. So, check na lang natin guys. Baka makakita pa tayo ng mga tag for $4, $3 na pwede nating ipabox para sa family sa Pinas. Ayan guys, ito. From $3, $2 na lang. Perfect sa weather natin dyan sa Pinas. Yung mga sleeveless. So, kuha ko ng ilan nito guys para babox. Ito din guys, $4 na lang. Pero I don't think appropriate to na mga damit sa Pinas kasi mainit dyan sa atin eh. So, pass tayo dito guys. Sinil yata nila ito kasi mag-spring and summer na. So, ayan. Sinisil na nila yung mga pwede pang winter na mga damit.